Wala nang performance ang banal na ugat. Wala na talagang lakas. Wala na. Kaya ang gusto niya si Ewan ko lang kung drive max, kung meron. ang gusto niya talaga si Jason na lang. Jason lang. Puro tuklaw yun. Puro tuka. Nanin, Kahit ng buti, ayun ano. bago ng ngipin. Wala nga akong pambili ng pang-ahit. Ng partner kailangan Buti nga may gunting akong pang-trim ng bigote. Pwede na siguro ano yung sinampalok. hindi dapat Pwede na. breath. Labaha. Hindi yung ano, yung panggapas. Panggapas sa ano, palay. Balik Kuya Bal. May bang oras dito. Dito yun. Bis. Ang isa na tinisay Kuya Bal. Pag nakita mo siya talagang hindi mo na siya papakawalan. Galima. Baka dagdagan mo, baka Hindi na ganun. mag-aanin yun. May bisita ka. Tatay Liba. Saan ka sa Quezon? Sa ano? Cam Norte, dati Quezon yun. Ngayon sinakop na ng Cam Norte. Santa Elena. Makahatok. Oo. Alam mo yung Claridel. Di paraan na pala ng Cam Norte. Ha? Oh, Cam Norte na rin siya. Sulong Hilagang Camarines. Ayan. Ay. Kapalapas kamera, Jimmy sabihin yan. Kalapitos. Anong meaning mo? Anong pagkakaintindi mo sa kalampitos? Patay na. Anong pagkakaintindi mo sa kalampitos? Ang kalampitos yung madulas na kalaka. Kalampitos. Kabakap. Kabakab. Mm. Kabakab sa amin. Yung maliit doon, ang tinatawag na kalampitos. Sa amin ang tawag din frog. Pag kalampitos, scientific name ng palakang maliit. Kalampitos. Kumusta naman kayo dito tayo? Ay masaya kami basta pumapasal si Kuya Bal. Oo, automatic yan. Oo. Mahal ka ni Kuya Bal. Kahit sinong punta ni Kuya Bal, sumasaya kahit malungkot. Sarap naman ang ulam nyo. Adobo yan. Adobo o ano? Pork chop. Adobong pork chop. Mm. Huwag Ano? na itong aso ko ang video mo. Pag nagkita kayo ni Galima, Huwag. wag papansinin mo pa siya. Ha? Pag nakita kayo ng Ay person. siyempre naman, pinuntahan ka na, isnabin mo pa. Tama no? Kahit ayaw niya sa akin, desisyon niya yun. Kailangan talaga, kailangan. Paano kung ikaw mag-decision? Ay labag na sa kalooban ni Galima yun. Pamimilit na tayo ron pagka Ayaw mo magpakipot, ay pikot, gano'n. ha, Ayaw mo magpapikot. Paano kung pikot ang kanang Galima? Punta sa dito. walang problema. Ayaw din siya sa akin. Tamo, Galima, problema, magkatunog yun. Kasi wala nang performance ang banal na ugat. Wala na talagang lakas. Wala na. Kaya ang gusto niya si Ewan ko lang kung drive max, kung meron. ang gusto niya talaga si Jason na lang. Jason lang. Kala ko ikaw ay akin. Matawa sakit. Malakas pa daw ang palo. Nag Paano palo? Pag gano'n? Palo talaga. Natutuwa ko sa video mo, yung ano, yung video mo. Ayun, Yung tumawag sa'yo si Galima. nakakuha na ako. Hindi ko na inaasahan na may bibigay si Kuya Bang sa akin. Hindi na natatawag si Galima. Wala man akong numero kay Galima. Asan bang picture ni Galima? Yun nga eh. Inisip ko din yung kung anong itsura ni Galima. Siguro maganda talaga. 55 years old. Asawa yan ni Suma. Ay, Suma. Kilala mo si Suma? Hmm.
Yun yung ano yung pag naka matalino sa ano sa klase, summa cum laude. Hindi ka man nakakornin sa mga joke. Ha? Hindi ka man nakakornin sa mga joke. Ay, pag na kasama ni Kuya. Kakaiba. Kakaiba mga Diyos na puro bago. Ay, bago talaga. Hindi init. Bagong pinaglumaan. Joker ako pero ngayon ko palang narinig ang mga joke. Eh, di nga. Pagka ang laro ang ahidris, Idris. malikot ang kukuti niyan. Pag ganyan ano. Karamihan sila Nagigits mo rin yung ang mga ulo. joke ko. Nagigits mo rin. Oh. Karamihan yan, nasisira ang bait at ulo. Pag ganyan. Full radio. Full ka lang. Cool ka lang. Ito, araga mo, si Brownie. Hindi, isa yan. Ah, Kasi wala nang maipakain eh. ito yung tisay na may galis. Galis siya ng lahat niya. Saan ka nakakita ng tisay na may galis? Ito lang yun. Na, tisay. Pero may galis. Parang ang layo. Ang layo. Parang ang layo. Tisay. Batik-batik yan, kaya lang naging purong puti na dahil Galicia na nga. Hindi na dahil masya. Kaso tenga lang naman yung may galis. Marunong ka magbikot. O dahil ka tatao. Ay, Bicolano kita. O saan? Dito. Taga dito talaga ako yung San Jose. San Jose Panganiban. San Jose Basod. Ang basis ka lang. Ikaw iniitim mong taga nato ka. Hindi, Quezon Province ako. Kasi bakit totoo mo yung Bicol? Kasi nakatira ako sa Naga. Pero saan talaga ang bahay mo? Ang bahay ko, wala akong bahay. Buti ka nga may bahay. Umuupa lang ako sa Naga. Wala akong bahay. Grabe na. Ano, kumusta naman? Ano yung pinakatrabaho niyo dito? Hanap buhay, ganun. Kuwang ko, wala nga akong hanap buhay. Minsan wala na akong kinakain. Maniwala, Nagpapastol-pastol lang kalabaw. Nag-uula ka ng kalabaw. Hindi ko na mga kaya makipag-arawan. Dapat pag ano, wag ka may pag-arawan, pakyawan. Ay wala rin magpapapakyaw. Tingnan mo ang katawan ko. Wala nang lakas. Nung ano nga, may nag-apply ng trabaho, boxing. Tinanong niya, ano to? Arawan o pakyawan? Di ba? Pakyaw. Boxing yan, sabi nung ano, pakyawan daw. Isang budyak lang, ano, lupasay agad yung kalaban, pakyaw. Pero kung arawan, hindi mo napapatumbayin yung kalaban. Pero napakabit ni Kuya Bal, ano? Wala masasabi kay Kuya Bal, talagang napaka matulungin sa kapwa. Nagpapala. Gusto mo rin pagpala din kita? Pagpapala kita. Sinulag. Gusto mo pagpala kita? Papala. Sabi pagpapala.